kind ng burping ko na medyo kakaiba. Para sa akin, tinatawag ko to siya na, na pig burping, or para siyang baboy, na yung boses ng baboy kung papakinggan nyo lang. Gusto ko kasi pakita sa inyo na hindi lang burp ang kaya ko, or kaya ko rin ipakita na may kakaiba din siya. Hindi lang burp na normal na burp. Tignan nyo na lang. Hanggang ngayon inaano ko pa siya, ini-improve or dinidevelop kung may makikita pa akong mga pwedeng gawin dahil lang sa barb. May tinatawag din kasi akong baby barb. Yun yung baby barb na hindi baby na maliit. Baby siya kasi hindi siya ganun kalakas, hindi siya ganun kalaki, or excuse me. Normal barb lang siya na kaya nyo rin gawin siguro. Try natin. Ganito. First is luluno ka lang, then bubuga. Sabi ko nga is hanggang ngayon dinidevelop ko pa siya kung may makikita pa kung pwede kong gawin na dito sa barb na to na meron ako. So kayo guys, alamin niyo na rin yung yung kaya nyong gawin. Although hindi pa naman hindi naman siya ganun kailangan na alamin, kasi talent is talent. Nandiyan na yan sa katawan mo eh. All you have to do is develop mo lang siya, and then alamin mo kung ano yung talent mo na meron ka sa katawan. Ako nga pala ulit si Braille.